sabi niya na ang dating, and I think wala namang disagreement, na parang naging parang masyadong defensive instead do sa ating mga fishermen, doon pa sa nag-cost nung ramming yung allision na sinasabi at nag-abandon. So ganun ang naging dating. So nagkaroon ng controversy. And yung mga cabinet secretaries, lalo yung spokesperson, is not helping any dahil lalo nagkakagulo-gulo dahil yun nga yung huling statement na nakakita agad siya ng butas doon sa pahayag ng mga fishermen. Parang ang mindset niya, Defense Counsel, na nag-enter ng appearance for China. If he was in a courtroom, ganun ang dating kasi para nakita niya agad, nakita niyo iba yung sinasabi ng cook, no? But of course, yung cook nasa Malacanang nung tinatanong at kinunan nga nagkaroon ng transcript at kinonvert into a sworn statement. But that's another matter concerning the cook. All the other fishermen, iba naman yung sinasabi. So, why express? Subliminal yun para sa akin. Yung kanya reaction kagad, nakakita ako ng butas, so walang kasalanan yung China. So, di ba, ang expression na ganon, parang ang dating kaagad, parang Defense Counsel siya ng China.